Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-unbox na natin itong panibagong entry-level phone sa Poco, ang Poco M3. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout kay John Mark Ramos, kay James Adlawan, kay Carl's Vlog, kay John Mark Bonhoc, kay Christian J. Ramos, kay Gilmar Austria at kay Jovel Saborboro. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So finally, ma-unbox na natin dito sa ating YouTube channel ang most requested ngayon sa comment section, ang Poco M3. So pasensya na kung ngayon ko lang siya na-unbox kasi medyo matagal siya dumating sa akin. I think almost 2 weeks bago dumating itong Poco M3 sa akin. At in-order ko to sa official store ng Xiaomi sa Lazada. At syempre, inabangan ko siya ng launch date niya. At nakuha ko to ng mas mura. Nakuha ko na lang siya sa halagang 6,890 pesos. Pero ang official price nito sa Philippines, itong 4GB RAM at 128GB ang internal storage, meron siyang presyo na 7,990 pesos or almost 8,000 pesos itong smartphone na to. At meron pa siyang isang variant, yung 4GB RAM at 64GB internal storage, na merong official price na 6,990 pesos or almost 7,000 pesos. So grabe, napakamura talaga nitong Poco M3. At ang maganda pa nga, nung bumili ako nito nung launch date niya, nakakuha ko ng libreng earphone. Ayan siya, ear-in. Xiaomi rin ang tatak. So mamaya sa unboxing, titignan natin kung may libre bang parang earphone itong si Poco M3. Kung wala, sakto naman yung kanilang libre. Okay. Ito siya, Poco M3. 6,000 mAh ang kanyang battery capacity. At yung napili ko palang color is yung cool blue. At ito yung gilid niya, Poco M3 with easy access to the Google apps you use most. Okay. Naka-plastic pa siya. Alisin na natin siya sa plastic. Open na natin. Okay, alisin natin yung plastic niya. Ito na ang Poco M3. At sa mga napupusuan nitong Poco M3, ilalagay ko po yung link sa description kung saan nyo ba mabibili itong smartphone na to. And reminder lang ulit, pag bibili kayo ng mga smartphone sa Shopee or sa Lazada, doon lang po kayo sa mga official store. For example, makakahanap naman kayo ng tindahan sa Shopee Mall or sa Laz Mall. Open na natin to. You know. So, ang bubungad sa atin, Poco. At take note lang mga ka-J-Vlog na ito yung first ever na Poco smartphone na i-review ko sa aking YouTube channel. So, medyo bago pala ako sa Poco phones. Sad to say, hindi ko na-review yung Poco X3. Ayan. Okay, ito na yung smartphone, Poco M3. 48 megapixel AI triple camera with stunning night mode daw. 6,000 mAh. 18-watt fast charging pa to. Wow! 6.53 Full HD Plus dot drop display. So ito yung sobrang excited ako, yung kanyang resolution pang mid-range level na Full HD Plus 1080p. And wow, meron siyang Qualcomm Snapdragon 662 processor. Excited na rin ako. Okay. Nice. Poco M3. Tignan natin yung content ng box. Yun. So sad to say, absent si paring earphone dito sa Poco M3. Pero huwag kayo mag-alala, binigyan naman tayo ni Xiaomi ng paring earphone na nakaiwalay. So, yayamanin na paring earphone to. Ear-in kasi siya. Okay, buti na lang. At meron tayong kasamang power brick. Ito yung kanilang 18-watt fast charger. Meron tayong Xiaomi logo dito. At ito yung charging cable. At syempre, USB Type-C na to. Expect nyan kasi fast charging na rin siya. So, nakakatuwa. Entry-level phone pero USB Type-C na. Si Poco M3. Yun lang naman yung kasama sa box. Tingnan natin yung mga manuals niya. Ang tanong, mga ka-J-Vlog, nandito kaya si Maring Jellycase? Titignan natin yan ngayon na. Okay? Buksan na natin to. At meron tayong kasamang SIM eject tool. At ayun! Wow! Present na present si Maring Jellycase dito sa Poco M3. Tingnan muna natin si Mare. Yan. Hello, Mare. Ito si Maring Jellycase. So, nalulungkot siya. Wala si paring earphone. Pero meron namang proxy na paring earphone tayo kasama. Yan. So, magbabanding sila. Mamaya na ito si Maring Jellycase.
Meron tayong kasamang user guide, Poco M3, at warranty card. So, yun lang naman yung kasama sa box niya. So, tingnan muna natin pala si proxying paring earphone. Nice, meron pang extra earbuds or ear tips. Ito na si proxying paring earphone. At maganda rin yung quality pala mga ka-J-Vlog. Ayan, no? Yayamanin ng paring earphone yung libre dito sa Poco M3. Nice. Tapos may Xiaomi na logo pa tayo dyan. Nakakatuwa. Buti na lang nagkaroon tayo ng free. Next naman, dito tayo sa main event, yung smartphone. Alisin na natin yung plastic nya. Okay. Alisin na rin natin yung sticker nya sa likod. At ito na, ang Poco M3 na kulay cool blue in 3, 2, 1. Ay, grabe, nice. Wow, ang ganda ng design nito mga ka-J-Vlog. So, first na napansin ko dito is yung texture ng kanyang back cover. Kakaiba siya. Para siyang, parang leather feel yung back cover niya. So, nakakatuwa na hindi siya glossy finish. Matte finish siya. So, anti-fingerprint yung ganitong texture. At sobrang okay yung feel nung texture niya. Tingnan nyo nang malapitan yung back cover niya. Diba? Ang ganda ng design ng phone na to, solid. So, syempre, plastic ang kanyang back cover. Pero yun nga lang sa bandang taas ng smartphone, sa may camera module at sa logo. Glossy finish siya, mga ka-J-Vlog, tapos color black pa. Kaya expect nyo ito yung magkakaroon ng mga fingerprint smudges at micro scratches. Kaya ingat-ingatan nyo rin itong nasa camera module nya. Tapos meron tayong logo ng Poco dyan. And yung triple rear camera nya na nasa upper left corner. Okay. Ito ang Poco M3. And good news mga ka-J-Vlog, meron na siyang kasamang pre-installed na screen protector out of the box. So hindi na kayo mamomblema dyan. And open na natin tong si Poco M3 in 3, 2, 1. So habang nag-open, dito muna tayo sa mga physical buttons and support. Sa right side, nandito ang kanyang power button / fingerprint scanner. So side-mounted fingerprint scanner na siya. Nandito rin ang kanyang volume rocker. Tapos yung frame niya pala, mga ka-J-Vlog, ay matte finish. So okay na okay sa grip to, hindi siya madulas. Sa taas naman, nandito ang kanyang microphone, 3.5mm headphone jack. Meron tayong kasama ditong IR blaster, and I think ito yung isang speaker niya. Sa left side, nandito ang kanyang SIM card slot. Tingnan natin kung hybrid ba to or hindi. So good news, hindi siya hybrid SIM card slot, meaning pwede nyo siyang lagyan ng dalawang nano SIM at isang micro SD card ng sabay. Sa baba naman, meron tayong microphone ulit, USB Type-C port at yung speaker grills. Nag-open na siya. Setup muna natin to. Okay, nag-open na siya. At reminder lang na pwede pala itong si Poco M3 sa 5G Wi-Fi. And ang gagawin natin una is titignan natin kung ilan na lang natirang storage niya out of the box. And reminder lang na itong variant ko is yung 4GB RAM and 128GB ang internal storage. Okay, ito na lang available storage niya out of the box, 108.76GB. Ayan yung total storage niya, 128GB. So malaki pa naman yung storage niya, marami pa kayong malalagay dyan. And i-testing nga natin pala si Maring Jelly Case. Okay, hindi naman siya magtampo. Tingnan natin kung bagay ba siya. So ayan, nakabit na natin si Maring Jelly Case dito sa Poco M3. At okay din naman siya kasi transparent siya, makikita pa rin natin yung design nitong smartphone na to. At ang maganda dito sa Jelly Case na to is nako-coveran din yung port niya, yung charging port, diba, Stig. So maganda rin. So, meron tayong text dito, designed by Poco. Si Poco M3 ay meron triple rear camera. Yung main camera niya ay merong 48 megapixel f1.8 aperture. Meron siyang 2 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture, 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture, and of course meron siyang LED flash, and capable siya ng Full HD 1080p video recording at 30 frames per second. Sa front camera naman, meron siyang 8 megapixel f2.1 aperture at capable din niya ng Full HD 1080p video recording at 30 frames per second.
Sa display, si Poco M3 ay merong 6.53 inches IPS LCD display na merong resolution na Full HD Plus 1080 by 2340 pixels na merong 395 pixels per inch. Meron siyang Corning Gorilla Glass 3 protection and meron siyang notch display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 10 with MIUI 12. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 662. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Sa GPU naman, meron siyang Adreno 610. Meron siyang 4GB RAM at dalawa yung variants niya na na-release dito sa Philippines. Meron tayong 64GB at 128GB. And ang maganda naman doon, expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. Meron siyang USB Type-C port at dalawang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. And yung fingerprint scanner niya ay side-mounted na, so mas maganda na yung position ng kanyang fingerprint, mas madali nang abutin. Meron siyang dual stereo speakers at meron siyang monster battery na 6,000 mAh non-removable battery with 18W fast charging. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung first impressions ko dito sa Poco M3. Number 1 sa kanyang presyo. Ito yung nakakagulat sa smartphone na to dahil very affordable lang siya. At dalawa pa yung variant niya na na-release dito sa Philippines. So yung dalawang variant na yan ay sobrang mura. So yung pinakamahal na variant niya ay nagkakalaga ng 7,990 pesos or almost 8,000 pesos lang siya. Tapos meron na siyang 4GB RAM at 128GB ang internal storage. At kung gusto nyo pa makatipid, meron pa siyang mas murang variant na merong official price na 6,990 pesos or almost 7,000 pesos lang na merong 4GB RAM at 64GB internal storage. So not bad din yung pinakamurang variant niya kasi yung internal storage is 64GB na. Malaki pa rin ang 64GB ngayon 2020 compare sa mga 32GB. Number 2 sa resolution. So ito rin yung pinaka-advantage ng smartphone na to is meron siyang Full HD Plus 1080p na resolution na usually yung ganitong resolution nakikita natin yan sa mga mid-range phone. Tapos nakakagulat, isang entry-level phone nagkaroon ng ganyang mataas na resolution. At sa ganitong price segment, ang nakikita pa lang natin karamihan na resolution sa mga smartphone is HD Plus 720p. Number 3 sa chipset, powerful din ang chipset na ma-offer ni Poco M3. Meron siyang Qualcomm Snapdragon 662 at sa ibang video, i-game test natin itong si Poco M3. Tingnan natin yung performance niya sa pag-handle ng mga heavy games. Number 4, meron siyang dual stereo speakers. So, bihira rin natin makikita sa mga smartphone ang meron dual speakers sa kanyang presyo. And tinest ko kanina yung speaker netong si Poco M3, malakas siya mga ka-J-Vlog at ang maganda pa nga doon kahit natakpan mo yung baba na speaker niya, hindi siya magdi-distort dahil meron pa siyang secondary speaker sa taas. And number 5, sa battery, napakataas ang battery capacity ng smartphone na to. Meron na siyang 6,000 mAh na battery. Kaya sa ating full review, iba-battery test din natin itong si Poco M3. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas sa paglalaro ng 30 minutes. Pero specs-wise, halimaw ang kanyang battery. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung first impressions ko dito sa Poco M3. Sobrang na-amaze ako sa specs na ma-offer nitong smartphone na to. At ganun lang ang kanyang presyo. Very affordable lang. Yung pinakamahal nga niya is almost 8,000 pesos lang. Tapos ibang specs niya pa, pang mid-range level na. At ang maganda pa dito sa smartphone na to, nasa latest software siya ng Android at ng MIUI. So malapit na ang 12/12 mga ka-J-Vlog. At kung napupusuan nyo tong Poco M3, maglalagay po ako ng link sa description kung saan nyo ba mabibili itong napakalupit na smartphone na to.